Alis na po kami papuntang Salapay. Tara, samahan nyo kami. Yan o. Yan o. Tapi mo gaya. Sigurado kayo, walang mabasag dito ha. Ah, 40 kilos yan. Ay, 40 kilos. Hindi na yung bakal. Opo. Oh. Ikaw pili patingin dyan. Mga pasag yan. Pagkas din ka? Pahit tayo mo. Para na kayo magkamala ang sarili namin. Tingnan ulit, may kabin ito. Ano? Alis na naman kami, guys! Yay! A few moments later. Usok yan eh. Nausok pa ang gulong namin, guys! Wala, nag-init yung ano niya. Wala ko nagputos eh. Wala, patay lang. Wala, baka makatalbog tayo dito. Kalma ka lang, auntie. Masunog lang yan, ano niya yan, biring yan. Nag-ano lang yan. Nag-ipit. Nag-stop up. Yung guma niya. Hindi nag-ipit yan, basag na yan talaga yan. Hindi siya nag-iikot kanina eh. Hindi nag-ikot? Hindi. Hindi nag-ikot, kapirmes. Kaya pala, pagdating doon oh. Buti na lang nasi. Tapos may tumutunog siya. Naikpit yan. Yung guma na nilagay siguro dito. Hindi naikpit yan, basag yan. Paano yun ah? Pagkalsik lang yan, malayo man yan. Wala yan o. Paano mabasag yan, kalog sana yan eh. Masubran mo na. Try nyo nga. Kapapalit yan lang yan. Try mo ito. Kaya dapat ganun mga. Bansin mo. Oh, May galaga to. Bibir niya. Hindi yan magtalsik. Okay na ha. May tumutunog. Matulog lang. Matulog ang tambot ko. Ay. Naku, basagin niya yan. Sirain ang hub mo. Sirain niya yan. Ito, lalas. Ay yan eh. Basta pagtingin mo lang na no. Ang bot. Pag ahon niyang mahirap. Sirain ang hub eh. Hindi masira ang hub niyan. Hindi, ipit yung ano niya. Yun guys. Wala na. Nasiraan kami guys. Nawala yung ulo. Natira yung katawan. Masira ang bearing. Sabi na yung Sabihin mo na lang doon. Sabihin mo na siraan kami. yun to sabi na kay Alex. Papalitan yung trailer. Okay, hintay ko sila. 2,000 years later. Dumating na guys ang ano, papalit. Magdidiskarga pa kami. Pag yan, nasira pa yan. Balat ka na? Yung driver sila. Ano? Iwan na natin ito pero binuksin mo. So guys, ang dumating na ano, nag-rescue sa amin. Pati traktura palit na? Oo eh. Ay. Ha? Oo pala yun? Kaya nagsama sa harap may parang sila dalawa. Wagin, oy, wala. Tingin nyo ng pit mo umiya. May balat ang puwet sa harap. Tingin nga ng pit mo harap. Lagyan natin ang tao sa akin. Baka isa din yan. Oo nga, isa rin yan saan? Okay. Aroy, kadami pa yan. Okay. Baba muna yung mga sa ibabaw. Ibiseng. Ibabaw mo daw mo na rap. Sinelas yan rap eh. May ito eh.
lagi natin. Ito. Itong river mo ah. Maliit yan eh. Yun. No, huwag mong chichir eh. Yan. Dito. Ito na magbotang kail. Ayun guys, palis na kami. Ayun, daan pala ng saging. Tuloy ang laban. Walang sira-sira. Ay, tingin ko lang. Kawayan, Peng. Ha? Kapit daw. Dahan-dahan! Diyos ka, kabut-butar. Ne, nakagat niya to. Ay. Nandaan na. Ay, napo. Ag-asawa kami pa. Ha? Ginawan daw nila. Alam ko, may daan pa dito eh. Sana, oh. Pinanggalan nila pala tayo. Ayan o yung daanan. Pinanggalan pala nila ng bato. Nice. Ayos pala, may bayanihan. Para sa kanila kasi sa kanila dahil. Ha? Sa kanila tayo may punta kasi eh. Siyempre. Ay, nalinis ka nila o. May tao na. Aray! Ay, kain. Ay, kasayaw man. Walang ganunan na. Ay na, ay na. Ay na. Ang ganda ng ano yun. Oh. Nakarating din sa wakas, guys. Karating din ng maayos. Nag-apoy na rin sila. O, kulang na lang talaga yung mga kaldero. Ay, maluluto eh. Oh, si Darak na naman nangunguna. Oh. Ay, si Binansya. Ayun. To. Oh, kamusta? Kaway-kawa. Ikaw si Langlang? Lingleng. Si Darak. Ito yung may nagbigay kay Team Level ng bracelet. Ay, Dragon Fruit Lady lang. Si Camera Girl, wala ba? Si Camera Girl? Ako. Isa pang bracelet. Bibigay. Ako magpili. Ah. Ito kamukha ni Raisa. Oh. Si Raisa. Sabihin mo, charap. Sino marunong magsayaw? Dapat may magsayaw na ngayon para may premyo. Ha? Kahit anong sayaw. Magsayaw kayo ha. Magaduda na eh. Magubay. Guys, ginawan pa nila kami ng ano. Papag. Kami nakaalat. Yan. May baby, oh, ka-cute. Magkabitis, oh. Ayun, may pamay.
May nagkatay din po kami ng 2 baboy. Siguro may ano ka na naman dito, mangkok. Ba't wala nang laman? Lagi ng biscuit ng batang yan. Ngiti ka nga, ngiti ka lang. Darap. Ngiti ka darap. Lagi ng ngitin, malinis. Dapat pala, nagbili kami ng buras. Yung nanay daw ang magsayaw. Si Ina daw magsayaw. Uyuhan mo na mauda naman. Layo, sinong marunong magsayaw? Magsayaw ano? Tama, hamo ko no. Mauda nanay. Adawat nanay, adawat minay. Ang mga kusinero, kusinera. Bawang. Oh, marami na may bawang na dito yan. Mga kung pa oh. May gulay. Wala ang nagagayat. Nga, ibabad yung pansit eh. Sana muna, dito muna. Oh, dito. Hindi, babae ito mo yan. Team DFL. O, pili ka na dala, sana tayo. Pasuotin mo na nga. Wow, bagay na bagay ah. Saan? Ibalik sa pila? Hindi na po, mamaya naman. Maliit? Wow, bagay oh. Ganda na ni ate ah. Wala ka to, mabilis na yan. Mabilis na. Ayan, o, ayos. Kunin mo na. O yan. Babae. O, lalaki. Ay, maliit. Suot mo. Wala mo suot mo. Huwag kang tatapin. Suot mo, suot. Oo. Dali. Ipa, may gunting sana kayo. Sige. Suot mo. O, ito, PJ, isa pa. Parang maliit yan. Saglit. Malaki ang paa. Malapad yung kaya. O, ito. Yun o, kasyang-kasya. Ano, ganda. Ay na. Ayos, apir. Apir. Yun. O, kunin mo na. Takbo na. O, sige, pwede na yan. Ay, tika.
Parang maliit yan. Maliit sa kanya. Ay, tama na. O yan. Ay, sino ka da? Ayos. Apir. Yan. Okay na. Yun o, kasya. Kagaling ko magsakto ha. Dapat yakap kay ano ha? Dragon Lady. Para mabilis. Pag ganyan na dito, mabagal. O yan, kunin mo na. Yun, kasya ulit. Puro maliliit pala ang papeng. Apel! Apir ate. Dali, apel. Malaki. Yun. Dali ka na. Malaki. Ay, dali na. Kasya? Ayos! Apel, apel! Malapit na! Apel muna! Sige, ito! Ay, malaki! Ayan kaya! Ito itang itim. Bing. Yan, babae yata siya. Malaki din! Yung Hello Kitty doon. Wait lang! Maliit. Maglaki ka pa naman eh. Mas malaki. Ay, ito! Ito, bebe! Palitan natin! Last na yan. Dali. Walang malaki. Yun! Pati narak nilo eh! Ay, lalaki na nila! Ba't umiiyak? O, dali! Bakit? Ba't natakot? Ayos, apel! Apel! Apir. Dalapit ko na! Isa. O, dali. Ito, try mo nga ito. Try mo ito. Dito. Nice, Bing. Kapalit. Dito. O, yan. Kunin mo na. Saglit. Dito. Hello, Pogi. Pogi talaga ng batang to eh. Akin ka na lang? Ha? O, Pogi ah. Kaway ka, ganun oh. Ayan, Pogi. Ay, apat na yun. Saan ang apat? Ay, dahil pagpahit. Tukan mo. Ito nga siya natin. Ha? Ito lang. Ay, tabla. Luman. Aray, sir. Ito. Ayan ko yan. Ito na ito. Pangbata yan. Kasyang-kasya. O, pangbata. Pero, aray naman ni nanay. Pili. Hello, Kitty. Si Marugok, kani nga pati sa amin. Huwag naman. Kala ko wala pa. Saan ang anak mo? Nay, nanay. Nay. Kapatan na nay. Baka mo. Anak mo ha? Mahaba yan. O, malilit na yan. Kaya bari ako. Kaya maliit. Ayan pa pala eh. Hindi yun nandito yung kanina. Mga bata na wala nang upan. O, last na yan. Wala na ha? Ito? Ito? Kaway po kayo. Ganon. Dito. Kaway. Ganon. Yan. Tama? Karotsa mo. Ano, masaya ka? Happy? Happy, Apir. Yun. O, sige po. Yan. Oh!
nyo kayo. Okay na. And guys, ito yung laman ng eco bag. Isang eco bag. Meron po 2 safeguard. Meron po isang bag para po sa mother. Meron din po para sa tatay. Aji bar. Meron pong 10 pirasong kape. 3 noodles. 4 na dilata. Saka bukas ka mamaya arap na. At saka bigas. Diyan lang masama na ako. Sige, dali na. Kunin ko lang. Ito yung asawa. Oy! Papunta dito. Ang Ayaw! Momon Benitez! Asawa. Pang ilan na yon? Pangalawa pa lang. Pwede na yun ay! Asawa na. Kuya na bilya! Kuya na bilya! Sabi doon, salamat. Salamat po. Salamat din po. Dong, alago. Ito yung asawa ni Rodrod. Asawa ni Rodrod. Salamat. Mahiyain. Ano pangalan mo, Nay? Namay. Namay. Ay, Namay. Anong pangalan po asawa niya? Maagay. Naagay. Naagay. Maagay. Ayan ay. Mabigat. Ramel. Sige mo na to. Salamat po. Tingin sa kamera. Sabihin, salamat. Ingay payone. Ba't yung mga asawa nyo kasi? Asan ang asawa? Wala na buhay. Asawa si Mondi Payuni. Yo, doon. Okay, asawa. Lindon, salamat. Salamat. Kayon, yan. Pakarga nga ako mamaya dyan. O, sige. O, tingin sa kamera. Salamat po. Kamo. Salamat po. Okay. Lindo Lopez. Salamat. Salamat po. Maraming salamat din. Anak, ang buwa. Samuel. Siluna Fernando. O, salamat. Salamat din. Lindo, salamat. Okay. Ay, pwede niya. Lindo, salamat. Dito po. Sabihin, salamat. Ay, karne pa. Salamat. Oh, sinuwe. Buwak Lopez. Sabihin sa kanila, salamat. Salamat po. Okay. Ayos ah. Buwak Lopez. Ano, wek, tama? Ayun pala si Purok. Maraming salamat sa inyo. Okay po. Mana. Nagadugdong at Nice. Kamera. salamat. Okay po. Sama po ako, samo. Our praise. Asawa ni Angi. O, sa kamera, tingin. Salamat. Okay. Isa. Kamera tayo. Salamat po. Salamat po. Okay po. Nay, dito kayo, dito. Salamat po. Ayun si Nana. Sabihin, salamat. Kamera. Maraming salamat. Okay po. Sarap naman yan. Oo, malalaki sa ako. Sarap talaga. Hello guys. Eh, butagad na eh. Nasaan na yung si Leo? Nainom niya na. Oh, kapatid mo yan? Asin na ka dyan. Mabait naman.
Bakit? May sitcom. Hindi namin po ito iiwan na namin itong bola. Yung isang ginagamit na po. Pag-usapan na lang namin. Apo. Tapos ito yung dalawang bomba. Badminton. Mga babae ang magamit dyan. Marunong naman po sila. Iwan na namin sa ito kuya. Ikaw nang bahala dyan. May needle ba siya? Ito yung... Tin. Oh, ingatan nyo po yan. Ingatan na. Oh, dala niya na. Magulang naman ka sa mga bag mamaya. Oh, alis na yung meron. Rapak na. Nanay na lang, nanay. Mga ilaw. Nanay na lang. Kuha na Para mabigyan lahat. sarap. Ayos. Anong baong? Ilaw. Sarap ate. Sarap. Ayos. Sarap pa. Ano, isa pa. Okay, salamat din. Kamu sa kwarta ba? Sarap, masarap. Masarap. Oh, matapon na oh. Huwag niyo ikalat yung ano ha, supot niyo. Ilagay niyo dun sa may sako. Pag-isay mo yung sako. Wow, bagay. Oh, ito po yung bag na binigay. Open mo yung loob. Dali, may Dragon fruit lady. wow. Salamat sa mga subscriber. Yan, magaling magsalita yan eh. Hello. Oh, open mo yan. Oh, may laman yan. Open mo. Oh. Open natin ah. Yan. Check yung bag. Dali. Ano laman? Hala, may pansin. Kainin mo na. Dali. Dali, PJ mo. Wait lang. Araw. TV na tayo. Reksahan mo aswa. Di ba yan? Yan mo yan. Ando to, hakadon pukyan. Ano? Peter. Ate, ako kalaban. Hello, baby.
Na. Uli, takaw ah. Para tayo na sa kasalan na. Pagod ang mga ina. Ano na kanin siya? A few moments later. Mga dalaga lang. Dalaga ka na binansya? Patingin niya ako binansya! Kapogi, ini binansya! Ilagay mo pa yung clip. Yung clip. Oh, ba? O di babae ka tingnan. Huwag mo tanggalin yung binansya, ha? Ari, ganda ah. Kaganda ni binansya. Tingin. Tingin ka sa kanila. Tingin ka dito. Tingin ako. Kaganda ni binansya, oh. Ganda ni binansya. Tingin. Tingin ka dito. Oh. Oh, kapupogi ah. Wala magtulakan. Ayaw. Tapos mag-make up. Aros. Kaganda na. Gusto mo mag-make up? Parang ikaw ah. Wow! Ito kasi gaano na ba? Iabot-abot mo na ate, matagal yan. Ang ibigay mo na sa kanya o yung dami na natin sa kanya. Wag mo na kasama. Okay na. Makiti. Suot yan na, suot ha. Ito o, mga supply ibigay. Aral mo yan. Suot na, suot. Uy! Suot sa likod. From National Bookstore. Ito, nag-aaral ka. Nag-aaral ka? Sa kinder ko. Wala na. Maraming salamat sa DFL sa ibinigay na tulong dito sa amin. Maraming salamat sa inyong lahat Okay po. sa Team DFL. Thank you.